Hello guys, good morning. This is BJ Poy and welcome to my channel. So for today's video guys, bibigyan ko kayo ng panoramic view ng Virac Downtown all the way from roof deck ng RC. So nagpaalam naman tayo, sabi naman ni Kuya na pinagpaalaman natin, wag lang daw tatalon. So ako naman Kuya, syempre hindi naman ako tatalon dyan. Sabi ko kukuha lang ako ng clips para mag-film tayo sa ating vlogging. So ito guys, kung nakikita nyo, ito yung downtown, medyo congested na, marami ng mga bahay, buildings. Pero dito sa parting to, sa may Gugun, Palnabian, medyo marami pa siyang spaces, marami pa rin mga green parts. So pwede pa kayo magpatay ng bahay dito. Nag-invite. So ito guys, itong parte na to na nasa screen nyo, ito malamang yung nasa horizon natin, malamang yun yung uptown naman kung nasaan yung Kalatagan, ganyan. Tapos iba pang barangay. Tapos ito, ayun nasa likod naman, marami pa rin talagang mga green part. Pero itong part na to, oval, may San Roque, tapos may mga lawns, tapos may mga rice field. So ito yung makikita nyo, napaka nostalgic, lalo na doon sa mga taga dito dati na hindi na nakakabalik dito. Gets nyo ako? I mean yung mga taga dito sa isla pero hindi na nakaka-uwi. Napaka nostalgic, napaka homesick, and yung feeling na gustong-gusto na lang umuwi sa kanilang pamilya. Saan naman nakakarating. So magdidire-diretso na nga lang tayo. So ito guys, yung makikita nyo guys, marami na naman ng mga bahay-bahay. Ito naman yung mga nasa barangay ng mga San Pedro, Santa Elena, mga Santa Cruz, Santa Raus. Ay wala naman palang Santa Raus. So ito, dito na tayo sa may mga madaming mga bahay na naman. Para kaming may lake, pero hindi naman siya lake. Pero dahil dun sa ginawang anong tawag doon? Riprap ba yan? Yun. Kaya parang nagkaroon siya ng lake. So ito yung downtown Virac guys. Kung nakikita nyo sa mga vlogs ko, sorry, dyan nakakati na naman yung lalamunan kasi hindi pa rin talaga ayos yung buko. So kung nakikita nyo sa mga vlogs ko guys, yung mga nakikita natin is yung mga dinadaanan lang natin na napaka-limited. Pero itong aerial view naman, itong super duper overhead shots from RC roof deck. Ayun, mas wide yung makikita natin, mas ang tawag doon, mas comprehensive yung range ng land coverage ng downtown Virac. So eto siya, pag pinanood natin siya ng aerial view. So actually may mga nagvo-vlog din dito, kaso nagvo-vlog dito tapos meron silang mga drone. Ang ganda-ganda, sobrang naiinggit ako kasi ang gaganda ng mga shots. Pero since wala tayong drone, so tayo na lang gumawa ng paraan. So tayo ang lilipat. Tayo yung pupunta sa mataas, tapos eto kukuha na natin siya ng aerial view o itong bird's eye view. So ito lang guys, konti lang, pinakita ko lang yung panoramic view ng. Thank you for watching guys, bye bye.